Hi guys, punta kami ng bayan kasi may nagpadala sa akin ipabili daw ng bigas. Isang sakong bigas. Thank you so much. Lagi paano kay dinhi sa kan trabaho si Jos. Kasagan tagi ilalikod ng telarire. Oo, Sige. Here na mi sa lungsod, unya ako mother. Mapalit kami sa bugas. Nagpalit si mama sa iyang kuan. Condensed OB flavor ang gipalit. Welcome to my vlog. Natapilok daw ang mama ko. Pwede ba picture? Picture ta. Nag-request siya mag-picture daw. Na-invite na kami sa pista. Hi daw sabi niya. Minute Burger. Hi madam. Sayan lang Moses. Ay, kamu tagyan kita? Hanggang kung wala ka lang sakta ba iso. Sabado dagang tao, Domingo na yun. Pero Domingo very Domingo. Dagang tao. Lunes na yung so, pag na yung birthday, unya, kasal. Dito. Ako yun sa Domingo, pinakadagan ng Domingo. Nagya ko tong Christmas light nila. Oo, ako to nila pagbuwas ang katong kada. Ako to Christmas light nila sa Christmas. Oo. Dali na hayag paggabi. Diyan dagay mo sa Domingo. Kaya tanan na itong ilang mga kundi pamuntahan sa kuan. Mga suga. Nakabili na kami ng bigas, tapos mga dilata. Pumunta kami dito sa Minute Burger kasi ang usapan namin ni Jimbo at saka partner ko na dito kami magkita. Tapos pagdating namin dito, wala sila. Ngayon, kakain na lang kami ng burger na kami lang. Para bahala na sila, hindi sila makakaon sa burger. Na timpas, bayot. Guys, Minute Burger. Tapos, shake. OB flavor. Yan. Ito, nilibre ito ng may-ari sa amin. Tapos si Mother. Tapos ang ubo ni Mother, dugang-dugang sa ubo. Ayan, kain tayo guys. Kasi si Jimbo at saka ang partner ko, nawala sila. Iwan ko kung saan na sila ngayon. Ubusin namin to ni Mama. Ako na yung huruton. Para nung natin mo. Ganaan kong dagaghang. Nay, hot sauce, te. Hot sauce. Tara na. Kain tayo, guys. Thank you, ma'am. Kamu kita beli akun, Ma. Apa nih?
Si mama nagkatulugan na. Asap sa to sila Jimbo. Mauwi ay sabot ka din. Kauno ni namo na lagi. Alangan nga ako man yung budget. Wala sulod. Wala diha sa ila. Na lagi asa to sila painguna. A few moments later. Tapos na kami kumain ng burger, guys. Tapos, si Jimbo at saka ang partner ko pumunta ng San Alonso kasi bumili sila ng isda, kilawon. Tapos ngayon pupunta kami doon sa merkado kasi bibili ako ng bombelya kasi ang ilaw ni mama doon sa tindahan na ponde. Kaya bibili kami ng bombelya, tapos isda, at saka tinapay. Akala ko libre. Ipabayad ako ng kapatid ko. Libre. Pinatanan. Nakalimutan ko magbayad. Ma-short ng kapatid ko. Diyos ko bayot. Diaratik oh. Yan, bayad na ako. Hi. Hi, kuya. Hi, friend. Hi. Hello. Mga sila sa Pitron, Yes. sa Balingwan. Yes. Misamis Oriental. Alright. Thank you. Pitron sa Balingwan. Mga guys. Bogs and Rose sa Balingwan, Misamis Oriental. Hi. Bumbilya ako ah. Bumbilya. Oo. Ng hayag. Bumbilya ka ng hayag. Hayag pa sa kuan. Kids nga 3 watts ratsi. 3 watts ra? 3 watts. 3 watts. Pambuntagay na siya. O, kana na siya. Muna ni siya. O, mauna na siya. Well. Hop. Ako na ni dane. May kayway sounds. Di ako sa Bogs and Rose Hardware. Kwarto ba? Sa kwarto. Lock. Ay ka ng kado. Kandaduhan to ano? Ate, magkuhan ka ng ate itong... Ano raw? Pila man tanan? Ah, isa kasit? Pila na siya tanan? 46. Nanay 46. padlock. Nanay. pagkanan sa padlock. Unsa klase ang padlock? Eh, hasol kahit itong imong kuhan, sali. Tsara siya. Tuot sa kuhan, sa pagsilyo. Sa Bogs and Rose. Nahuman na magpalit sa kuan, bombilya, dayon. Nagpalit po kong padlock para sa kwarto. Hello vlog, welcome to my guys. Vlog, welcome to my guys. Kuno. Hello. Bili ako ng isda para makapangas na. Balingwan Public Market. Lamay! Ay, Siguro sa step! wapa si Mama Babe. Dali ni karga tanan bo? Oh. Ini may bibiton, bisa wala ni. Dinala ko yung pinsan ko kasi para hati-hati sila, kalahating sako dito sa isang motor, tapos kalahating sako doon sa isang motor.
Isang sako ang binili ko na bigas. Salamat. Thank you so much. Wala pa si mama kasi bumili si mama ng tinapay. Pangas na kami sa aming bukid. A few moments later. Ayan. Ang laman kasi nito ng isa, kalahating sako. Tapos ito, kalahating sako din. Tapos bumili ako ng isda at saka mga tinapay. Tapos may mga dilata din. Ayan. Tapos ito ang mga dilata na nabili ko. Tapos may isda. Ayan. Tapos nagpagasolina kami ng motor. Tapos bumili din ako ng tinapay. Ang nabili ko para kay Lola. Hindi tinapay kasi ayaw niya ng tinapay. Torta ang binili ko para kay Lola. Yan Lola, torta. Yan. Tapos ang itong isa, hatiin ko na lang to sa pamangkin kong dalawang makulit. Makulit, na makulit si Lingling. Okay, mamili pa dyan sagda ko. Ang pamangkin ko. Ano la? Oo, uban mama pagtugpong. Sabi daw ni Lola, kasama ko ba daw si mama pag punta dun sa bayan. Bumili din ako ng bombilya kasi ang tindahan ni mama naponde ang ilaw. Bumili rin ako ng padlock kasi yung kwarto namin walang padlock. Ayan, thank you so much. Ito, ikabit ko na to sa aming pintuan para may padlock na ang pintuan ko. Nabalik ko ito guys para ito ang gamitin ko panlansang. Ayan, 4 ito. Ayan. Ali siya. Ay! Kita na upar pa ato sa ibabaw. Klaro. Oh, klaro ko yun. Tira. Nahuman na. Tapos na. O, di ba? Marunong ako niyan. Pinawisan ako. Pawis na pawis ako. Kanina, doon sa pasignalan, may natanggap ako na email galing kay Gaggle Payments. Ayan, I'm so excited. Subukan ko i-check sa account ko kung ando na ba talaga ang first sahod ko sa YouTube. Oh my God! Alam ko maliit yan kasi bago pa lang nag-umpisa yung mga daming views sa aking video. Kaya expected ko na yun na maliit pa yun. Ayan, baka sa susunod na sahod, baka sa susunod pa yun. Oh, I'm so excited kahit na sa tingin ko maliit siya pero masaya ako kasi ang daming pinagdaanan ko talaga. Super excited talaga kasi nag-email na talaga si Gaggle Payments na andyan na ang sahod ko. Thank you so much sa inyong tanan. I'm so excited talaga. Ayan guys. Maraming salamat sa inyong lahat. Thank you so much. Kung baguhan pa kayo sa aking channel, please don't forget to like, comment, share, and subscribe. At pindutin na rin ninyo ang notification bell para updated kayo sa aking mga video. Maraming salamat sa inyo lahat. Bye!